Hi guys! Today's video, gagawa tayo ng kimchi! So kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa aking mga video. Okay, so meron tayo ditong napa cabbage. 1 kilo lang to guys, so bali 2 piraso. Hiwain lang natin ito sa gitna. Tanggalin natin yung dulo dahil matured na ito masyado. Saka natin siya hiwain ng maliliit. Okay, so after natin itong hiwain, ilagay lang natin ito at ibabad ng kaunti at hugasan malinis na tubig. After natin itong mahugasan, lagyan natin ito ng asin. Haluing mabuti upang manuot ang asin. Lagyan natin ito ng konting tubig upang maibabad ang ating gulay sa salty water. Pagkatapos, maglagay tayo ng mabigat na bagay upang ma-fresh ang ating vegetable. Ibabad natin to hanggang 10 minuto. Prepare natin ng iba pang sangkap gaya ng daon ng sibuyas, carrots, bawang. Ilagay natin to sa blender. Lagyan natin ng 5 kutsaritang asukal. Two tablespoon fish sauce or patis. Takpan natin to at i-blend. Okay, so after natin siya ma-blend, ayan na siya. Naging liquid na ang ating mga sangkap. So, i-prepare natin ang gagamitin nating sauce. Meron tayong kalahating bowl ng glutinous rice o yung malagkit na dinurog. Lagay natin to sa mahinang apoy hanggang sa kumulo at maging malapot ang ating sauce. So, okay na siya. Medyo malapot na siya, guys. Patayin na ang apoy at hayaang lumamig. After 10 minutes, okay na ang ating gulay. Bali, tatanggalin natin siya sa salty water at babanlawan natin ng 2 beses para matanggal ang kanyang alat. After that, patiktikan lang natin para matanggal ang excess water. Prepare na natin ang sauce. Ilagay na natin ang ating pinakuluang dinurog na malagkit. Ang ating na-blend na gulay. Mix lang natin to together. Ilagay na rin natin ang chili flakes. Depende na lang sa inyo guys, kung gusto nyo maanghang, pwede pa kayong magdagdag ng mas marami pang chili flakes.
Ilagay na rin natin ang hiniwang karot at dahon ng sibuyas. Mix lang natin to together. Yan, so ilagay na rin natin ang gulay. Haluin natin itong mabuti hanggang sa ma-mix ang ating napa cabbage ng ating sauce. Yan, so okay na ang ating kimchi. Ganyan lang kadaling gawin. Ilagay natin ito sa isang lalagyan. Pwede natin ito i-keep sa ating refrigerator ng 3 araw para manuot ang lasa ng ating kimchi. Maraming salamat sa panonood guys, at don't forget to like, comment, share, and subscribe.